I'm a vlogger. Oh, cool. Okay. Hi. So mga kabayan, nandito po ako sa View Avenue. Ito sa Marikina City. Sa kabayanan ng Marikina. Linapot pa sila natin. Titingnan po natin. Nakikita niyo po ang plaza. Malapit sa munisipyo ng Marikina City. Diyan. Yan po papuntang Palengke. Ito po yung Shoe Avenue. Ito po ang aking hometown, Marikina City. Dito po ako tumira since pagka-graduate ko po ng high school sa Sabah National High School, Sabah, Ruas, Albay. Dito po kayo mamasyal dito. Meron po mga upuan. Yan, patungo po tayo sa munisipyo ng Marikina City. Bago po tumira kami ng Cavite, sa side ng asawa ko. Dito po kami ikinasal. Ito po ang pamahalaang bayan ng Marikina. Marikina po ay tinaguri ang shoe capital of the Philippines. Marami pong gawaan ng sapatos dito sa Marikina City na ibinibenta dito sa Pilipinas at maging sa ibang bansa ay ini-import po. Mga kabayan, ito po ang Marikina Sports Center dito sa Marikina. Marami pong pumupunta rito para mag-jogging at maraming events din po ang ginagawa dito. Marikina Sports Center. Ito po ang Santa Elena High School dito sa bayan ng Marikina. Pumunta po ako sa, ito po palengke na po ito ng Marikina.
Yan po. Mga kabayan, nandito po ako sa bayan ng Marikina. Bumili po ako ng